Nakoy-koy ang kopya mo, bro. Yan, sige, ganyan gulot yan. O, sige, umpisa tayo magkakanta po ng traditional Guardian's wine. No? Ang wine na ito ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pagkinumo po nito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap mo at iyong gaganapin ang mga aral at mga lituntunin ng guardians ng buong puso at buong kaisipan hanggang sa huling patak ng ating dugo. Tinatanggap mo po ba, mga bro? Opo. Uy, hindi ko ay agad founder. Lulo ko ba ka no? Huwag niyo mo lang inumin, ha? Yung baso natin sa kaliwang kamay. Kaliwang kamay. Kaliwang kamay. Kaliwang ang hawak. Sa baso. Sabay-sabay po, pag Inumin yan, i-inumin po natin, I love guardians, I love guardians, I love Lawin Wings, mabuhay ang guardians. Okay, 1, 2, 3. Sabay-sabay. 1, 2, 3. I love guardians. I love loving. Mabuhay ang guardians. Palakpakan! Guardian. Ganito tayo, ha? Itaas mo natin ang ating kanang kamay, mga kapatid. Balik sa pila, balik. Balik sa pila. Tubig. Panunumpa. Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated. Panunumpa ng bagong kasapi. Repeat after me, mga bro, ha? Pag sinabi kong ako si, sabihin niyo yung mga sunod na yung pangalan, ha? Panunumpa ng bagong kasapi. Ako si. Ako si. Ang dami nyo si! Mga si! Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated. Ay nanunumpa. Na gagawin sa abot ng aking makakaya. Na bigyan ng katarungan. Ang lahat ng mga lituntunin. At prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran. Na di pinahiran ng aming samahan. At mga promisyon ng aming saligang batas. Aking taguyod. At ipaglalaban ang mga hadikain at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi sa kapatiran. Kaugnay nito ang dugong nananalitay sa aking pagtao ay siyang saksi sa aking lagda. Patunay ng aking taus-pusong tapatan sa samahan at sa sambayan ng Pilipino. Kaysa nawa ako ng Panginoon. Amen. O, huwag muna kayong alis. Bandas, founder, yung paspas. Yes, yeah.